Walang pag-alilangan maghanap ng kayamanan o pag sa uli mapagdali. Kabantay mang guro mo. Parehas ming naka-red. Unta, red din na kasakong kinumo. O parehas ming nakapula. Pero siya ra ang magkadugo. Aning babuya, nagpabukid. Unya, Lex, hangat. How irony nga ni Saka pakadiri sa bukid para magpatagak. Isunani action, pura og madiwa. Haha, start today with a smile. Ang playlist nga kapa, pangitaan na. Sa ako ang iimbento, di na ni patay mausa among bulang terme kang masabdan kay mudas-das. Magtura pero wag nagpataka. Bisag di pabinasa sa inali nga dula. Lalo na unta mo undang pero Kirapunto magsaba para sa mga abot katula. Mabuhat. Samantalang ako, jack of all trades, all skills full pack. Dili man ko crowd favorite, pero pag ako na amusalang, pero may na-i-osis impact. Oo, gadyen ko. Adlaw-adlaw ko nang ihaguan. Sibuhat mo na para maluwas ko ng kalibutan. So, sini, kinsay mabuhi o mamatay, kinsay bida o kontrabida ako'y magbuot. Dili ni pailo nga naisabot-sabot. Bisan pa og liar evil ka. Ako ang tao mo palagot sa kontra. Punches after punches ang mo, sinitay mong mata. Smiley paghilom ako ang principal, estudyante rataka. Naman kay papel nga nung naamang kadiri. Gipakita ra nimo sa mga tao nga di ka magsilbi. Makatilaw kag seminar karon sa imong pag-ari, mabugnaw ang imuhang lawas murag gigyaan nga kape. Pero sa tinuod lang, Ako kasulat tukrap na ko kinatago, sukat sa una ako marok-marok. Karap lagi ka ko bisan og bubok ay mabukot ako ang kanay gusto. Wala ko'y ayaw, wala ko'y laro na unsa naman kami ang mga tao. Amo ni may ayaw. Kung imo ang utok, kulong resistensya. Siya pero ni Manoy, yung spikaran. Gusto akong pagparagan sa dula. Say a woke, motherfuckers. Ako makaandam, pero kadugayan ako na andan niya. Okay na wala ka, ikaw ako ang nangigalintan. Niluwag ang dugan na kamukon ako. Ako maglangan. Sa paghapak na was permira. Ako na ni gitamakan na was naniyog si Gundamaw. Sutoy ang akong dagan. Mualay sa dalan, sigurado mamapagan. Banggaan na yung natayan. Hindi, nalibalikan. Di sa tinuod lang. Wala naman kayo angan yung balikan kay diri na lang kataman. mas bagay pangalan mo sa lapida. Now trying to speak like two different languages. You don't know what my strategies. You don't know what my strategies. This coming typhoon. Sorry, my bars may calamity. So, nosebleed na agad. Pasensya kung di mo naintindihan. Alam mo ating kaibahan. Parang diskarte sa diploma. May kaibahan. Gets mo na kayong punto. Ngalay ang rapper nga maayos. Rapper nga nalay grado. Ganda, wala kong kasada. Nara ko sa isla, nara ko sa isla. O ba mga tropa di ba klaro, tubos ka baga sa zone. Sa akin mo ipilit sa ako na Kaya natural na nga makata, dili ka pwede sa masa, natingalang gambugna, nagpabata-bat. Ang pildi ni Bao si Kuneho karong nagkarera silang duha. Naadjay kasing-kasing karon nga mga hapdos pahawa sa akong dalan kay ako ang imong taga-buldos. Nasubra na ko kaanga sa lata nga ni Saka na imong nervyos. Usado ni sa rapper niya ang naong murag snatcher. Di ba gipildi na kang birth pads? Nya karon perminti na kang galikay. Kasi man nahadlok na siyang lagay. Lahing apalapag ay ito biniling na haog. Ni huna sarap pero balik ang paggalawd. Sakit pas dami kita butunok pero tanan kinakasawd. Kaya lang nipisa ng gamayang bro na kagimong utok bro. Huwag magiganahan nila sa imo. Huwag na pinakasakto. Di ka taas o galamag mong sa imo, di ko magig-aryo. Nahibong pang mulabaw pweraw, di mahimo. Mora gini akong sala sa tanan. Sa ilaw ako. Sa ilaw ako nini. Sala ako sala. Akong dakong sala. Ilaw ako nini. Okay na bro. Kirapunto magsaba para sa mga abot katuna. Nang tournament party lang mo abot. Para sa pagkaban na outreach. Di na ito lang ngayon, pasalamatan na ito itong mga major sponsor. Atong Nitid Pipito, GC Sierra, Kapitan Ria Villa, Kalinaw Local Brand PH, High Grades, Hope Trades, Inshallah Valencia Enterprises, RMA, Land Titling Services,
Gusto na para ito sponsor. Sinamax sa Lumad. Suportahan niya po na ito. Bisaya. Lokal. Mao na ito ang videographer karon. Salamat sa puro bro. Subscribe na ito na. Follow na ito na by Bisaya Lokal. Suportahan na ito na. Follow na ito na. Then, sa itong mga tagsa-tagsa ka mga homies, inaadri karon. TBS Tracy, Deep Crime Wood, Blood, Scrapes. Salamat sa inyo mga bro. Tagsa-tagsa ka mga frontman. Thank you sa inyo atanan. Okay. Higan sa Untuo. Higan Valencia Bukidnon. Represent Zeta Pi Omega. Magsapa para kay Bert Pads. Thank you sa Rizal sa pagpagamit sa inyo. God bless. Welcome kay Lex Montana. Higan sa kung wala. Higan pang manipalay. TBS Tracy. Deep Crime Wood. Magsapa para kay Christian. Yo, what's up? Christian here. Shout out sa Deep Crime Woods. TBS Tracy, Malay-Balay. Shout out sa mga tropa, sa mga tawanan ni ko. Shout out sa inyo lang. Salamat. Wala na dagang istorya, nagsabot silang duha. Kung ginsa ang mauna. Gipili ni Bert Pads kasi ang mauna. Unang round. Para kay Bert Pads. Freestyle na na eh. Pasinsa, kaya wala ako na pangandamal mga amigo. Kaya yung saon ka na ako pagpangandamal ng ito ang kontra. Makawala magana. Roman yan! Christian! Ang rapper nga malnuris. Murag nakakaog silupin nga wa mahilis. Pagka pa kay naong dili pa sa kuha magiblalis. Utang masa. Ako rin tiyan, bro. Usa kang batanong nga unggoy. Ibangga aning manoy. Pues ayaw kabala ka doy. Kay karang gabi una dili lang kay saging ang imong malamoy. Promise mo ulit ka karon nga mag-ungom sa akong tumoy. Kung dinhi sa entablado, tungod sa imuhang ka-street, mura kag ipabarog na toothpick na naikinabuhi. Ayaw na kung pagpalabi ka sa asta, nga mura kag sikin sa ngagahi. Usa ka magpa-astig-astig sa kuha, siguraduha nga nakatilaw na kagiti. Kaya ako, lahi kong putokar ng ako ang sabot. Ay mula ka, makalitra kong pangiyot. Mao lang, og experience lang sa kinabuhi. Ikaw na mo basta-basta makatugngandong. Tanawa ko na imuhang dagway o. Klaro kayong sa personal, wala pa kayo nakakita og bisong. Kirjen! Puro nakalolo. Sa inyong balay, di nag-aanay ka masugo. Masakpan sa inahan mo po'y masugo. Huwag ako pa inong namahan, ganiharap na kayo mo mo. Yan yung masulat. Sige, ikaw na. Saan? Yo, round one yan! Alas siya! Matanoy niya ungoy! Di dapat sa manoy! Gurilya! Alas siya! Ipaumong na una sa yung tumoy! Pisot! Gago! Pisot! Round one yan! Dahil ng tubig. Hila na ako ni si Bert Pads. Isip isa kasulit na ang ito. Mau-match up, makawala gana, may bagada ang kontra. Busy si MC Barts, mong sa gibuhat pagkikrada. O parihan ang arepa, ang kasumulan niya ang battle rap. Huwag pakinis at magtropa, basta survival of the fittest, matira, matibay na. Patida, nagigan pa sa pinataka yung tekra, nakipagbulog, ipang salo ang ilang bala. Uugigan pa ko sa gera, but I possess immortal body mong niuli na walay tatsa. Medyo aso lang tayo sulat, para lang katapat sa mga nakabracket of death. O grabe ka risko, pero saan na ako sa imo kang diri sa pinapunto, nilang basta letra mga taktak, pati ng imong garpo. Komedyante versus lyrical, ako kaya na ko wordplay, metaphor, etc. Ikaw?
Nag-focus na sa isa. Komedyante nagpaka-bodybuilder, pero skills di kayong ma-build up. O kaya ni mong sa heavyweights and bars, pero karera ni mo kayang mabuhat. Samantalang ako, jack of all trades, all skills full pack. Dili man ko cloud favorite, pero pag ako na amo salang, filming ay Ocean's Impact. Filming ay Ocean's Impact, maong breakfast ng ila. Yawa kay ka! Mura kag badyaw sa pangantukan, nag-recycle o basura. Tanawar ako na imong postura, putang ina, muna ni kasi nga piting tiyan na kuha! Yawa basad! Saman niya eh, napasig sabi din sa iyong kagkuho, di na punto, yawa, itapon lang na sa imong singot, oy. Di man kayo insulto. Gago! Ang freestyle, tang ina mo, ako na lang ninggi palagaan, kay basig magpalaban, bisag iyong pa ni mo ni sige katawa ko sa panta mo, ikalaman! Unang ikaw, mag-ilong na lang. Kapag kung mabrad mo, ang kaso, tang ina, kaya kong mo sabay sa inyo, bisa pagmano-mano! Suman, sabay, tang ina. Pero okay na, kadulog ko ni freestyle na kapag di na kailangan palabian. Sa time nga, kasi di mo gusto matapuson kung ikaw kurasa pa. Yo! Kaya daw na yung magmano-mano! Bless! Bless, magmano! Oh! Itira talaga ko ang pag-jen, manin kanahan! Oo, pag-jen ko, kadlaw-adlaw ko ng ihaguan! Sibuhat ko na para maluwas ko ng kalibutan! Ngayon, hulbot hulbot sa buwang itaguan. Oh, si Bote na yun, hindi ka kaupul mo na, baho na Boten. Ngayon, kaya na rin ka, sato? Pati ka mag-ibay? Kung pasunto ka ng imong lagay, di ka ka makagay? Asukas pang animal? Animahon pang ilot mo? Ngayon! Kaya pa! Nag-upgrade na daw ang kamanyaki sa aming kanahan. Nag-upgrade na daw ang kamanyaki sa aming tawhana. Dili na daw saging ang ginaiyot aning bataa. One time nasakpan ni siyang ginahan dito sila ha. Niiyot niyong prakata. Kabalo pa mo sa ihang ibuhat. Nagtuwad-tuwan ni Sumukan. Tutok-tutok sa sanga. Orang wang kay-kay ka, kaya ka matulog o gudto. Di ba model ka sa siminap, ikaw si Pinorido? Kaputso lang ka, kawa ni mo kiuli ang pasiyo. Kan? Nandugin! Kaya mga akong kilog na ina, kaugalingon man ni mong baho. Kung anak mo siya, iyot na kong barkata. Yawa magbutan sa imo, kaya nanutong man itong imo ha. Yawa sakit dito, yan ay tusok dito sa imo lang. Alam na. Pantog lang mo, nagka-diabetes ka, kaya huwag na ka ng imong itlog dira. Anak ko sa ganyan sa round 1. Kaya rin niyang freestyle. Kaya mo na ako, kaya mo diapon ko. Freestyle ako tuwag niya, N69 takadili na pita. Round 2 games. Yes. Nakita na sa round 1. Suwan sa kadihado. Layo kaya akong diferensya kasi sa di ka veterano ba? Yung veteran, sa pila pa kami niya itong listansya o pagitan niya kasibat sa kong pagsipat. Asintado walay sipyan. Karong A-game na, nakaready na akong sniper para i-assassinate ka. Then, isang nakashadow blade pa, yeah. I got Gem of Throw Sight. Magpapili na kung kahayag ko ang keeper of the light. Ako ang hirong nakamanta. Ilusong na taka. Ako ang standout karong gabi Night Stalker ka. Isa, kapugat sa pinibasan, o hindi ako kayang pamarisan. Ako ang nag-second o yung imong kalibutan.
paghayag sa kalangitan. Ako ang holy light, batay red fire on battlefield. Just like Dragonite. Mungay takas ng enemy, bisag mo, tagos panty, I can see you in the jungle like a sentry mo. Saan ka daugan? Di na mo na deserve, wala mo makabaksab ni ang Ricky kay sa akong palibot, nagana mo ga-observe. Busa, gaga na lang kung di na kaya og harang, patay ka sa akong binumin, hinayon ka sa barang, ugtas panikamot, paniguro, di kamang di na ka makaligtas kay paniguradong araw indani, kalkulado na ako na imulakang. Yo! Ayaw ko na niya nga akong kalibutan. At least ako ang kaiya sa kalibutan. Ikaw ang kay bahandi. Bisan ko sa kay karyang kalubihan. Baka nauwawa na yung pangalan ng Christian. Bisan ko sa ka-Bible verse mga kay nahibawan. Ako! Kung mag-risko tag versikulo, di ako master. Sampol! Ipito ko stress, ikapitulo. Again. Sampol! Leviticus, kapitulo 3, ikatus. Kani akong kalaban, karong kung maigo na sa akong pictos, muradong muli na yung mag-antos. Tanawa ko, freestyle pa lang akong ibuhat, nag-action nag-hingos-hingos. Sa sobrang nimo kapayatot, wala ka nimo na-experience nga suot kag hugot. Ultimo break nimo na ay tapos. Diba, break nimo vintage. Isang pang bata ang size, dili ka mo makita tungod sa kagamay sa hotel. Oo, pisot pa ka. Ako, kapila natin ito ulit. Kapila na kong ito ulit. Saan? Gusto ka mo ulit? Ako naman. Tapos! Oh! Ito ka nalimot ko? Kung sa'yo tapos? Bang! Tapos! Bang! Round 3 game. Ano na siya? Akong rip ay bakos. Alang-alang na lang. Kaysa saya, katubitang katugi. Sintipiditong abaka. Oy. O yan sa binting daw ako. Ayaw, imo nga katong mga Doraemon og Dora. Oy, grabe. Saan ako tayo na? Round again? Game ba ba day? Mag-freestyle na lang ako. Mag-freestyle na lang makakuha. Napayasan eh. Obe, yo, yawa ni tagarispito uloy, gago! Isa man ka na pero Kapitulo 2, gago ako ah! Kapitulo 4, paingon ko lapo, di ba? Magbarag-barag ni karon mo gawas diri sa pinyo. Yawa ko pa mo hagito lo ginahiay? Gagawan sa niwang reko. Okay ra, at least, mubo man sa keka! Wala ni, igulang ang preteng pututa! O ako bitang mahimong iskay, sus! Ipapil ko rin sa liga ng basketball, 4 under. O, 4 under nga no, yawa. Eh, tinimubuhan niya, mag-asta-asta ka, taas-taas ka, gago. Sa akong kalawang sa pag, sa Battle of 4 lang, lumsong na taka. Ay, nasige katawa. Wala'y panig diri ah. Yawa ka pa naman sa'y panig, kaya yung nawa. Endangered naman eh. Morning, Talser, Gabriela. Mupuli sa'y hapon nga nakong mata. Ako, itong ko, dawat ko na kay kultura, Pilipino, down for brown. Ikaw? Iyan mo, yawa. Pero manglus pa ka sa kuha, kaya ano? Ang sawa na yung kuha na. Yawa yun yung buhok. Pagpagupit po! Mahal magbiro! Mahal ang magbiro! Alam ko naman, ako'y bata! Nangina! Yahay kay ka! Kung saka akong mama kay tunulang na takapak! Yo! Sa kamarpil ka ba?
Gansi siya kay pangatong katwa. Yawa, pangablay ko pero pukong ang kuning anulo niya puta. Kaya ba? Kaya ko sa magbinutag na to eh. Aman to si Spencer eh. Apil na din para isahon na mo duha. Pwede ka na bakit yung mali pang middle finger, bitch. Huwag kasabot. Yaw itago na yung kamutay pag makipakyo. Kaya huwag makasabot. Ako na ikaw balik ka sa imo ha. Ako'y labot ng 3 minutes na ni. Nagkakisang tato ka. Kaya tanaw ginaliyog. Mura bitong katong puluan sa ulok. Kaya ikaw mo rin tinuod niya talose. Alam mo siya sa ko kanina. Naipan na ako sa kamanyakis. Kaya manyakis ko. Kaya binaw kamanyakis dito. Pero totoo yung kasawa yaw dito talungon. Kasi kitulong. Damay-damay na ni. Hello, kaya sa mga tayo nga. Mas palalo, asin ka. Tayo mo na 4 beats. Ewan to, nagsaba ako na niya mga tumatula! Nandun namin patin ko kayo. Okay, ang boto sa itong judges bay. Sumito tanan. Ato nga batil bay. Kumulang pero daog na tanan nato. Magsabat ako sa atin na punto. Ang boto sa itong judges 3-0. Pabor para kay Christian. Okay. So, pasalamat sa mga major sponsor. Ato ni Tig Pipito. Kapitan Ri Abilia, DC Sira, Inshallah Valencia Enterprises, Hope Treats, Kalinaw Local Brand PH, RMA, Dingog Records. Tanda mo na ito na, Bisaya Lokal. Yeah. Let's go. Pauso lang kayo na sa mga, this is Paradox. Okay.